Pakinggan nyo ang tunog. Mm. Sukang pinakurat. Ihantar sa waka. Aso-aso pa guys, oh. Umuusok pa. Grabe yun. What's up mga kawitik? For today's video, magmumukbang tayo ng healthy food. Ginisang ampalaya na may itlog at saka toyo sa Bisaya bulad pero daing to sa Tagalog. Ito naman pritong tulingan at saka danggit. So sana guys, panoorin ninyo kahit hindi putok-batok ang ating minumukbang ngayon. Sana'y magustuhan ninyo. Okay, pray muna tayo. Amen. So, ano pang hinihintay natin? Bakbaka na! So, itong unahin natin kasi ito yung ating main dish. Ayan. First bite. Ang sarap. Meron tayong sawsawang pinakurat. Danggit. Pakinggan nyo ang tunog. Bulad, pinikas. Sa Bisaya guys, bulad, pinikas. Sausaw sa sukang pinakurat. Ihantar sa waka. Sarap. Wow. Iba talaga pag may tuyo, guys. So sa mga kasama kong OFW all over the world, alam ko na namimiss nyo to. Pritong tulingan guys. Sausaw sa suka na pinakurat. Guys, aso-aso pa guys, oh. Umuusok pa. Guys, oh.
Iba talaga yung lasa nito, guys. Ito yung isdang flying fish to sa English. Ito sa Bisaya, barungoy. Lami kinisag bulad, guys. Kaga nagkaon. Grabe ang palaya, guys, oh. Almi, oh yeah. Guys, oh. Basta na ibulad, pinikas. Grabe yun.
drinks natin ay water lang. So guys, busog na po ako. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Hasta la vista, Lodi.